chapter 3. Okay. Ito. So again, your assignment, no, if you have questions on your activities, okay, activity number 3. So pwede ra kanyo i-chat anytime. Okay? So i-chat ako niyo anytime kung unsa inyo ikalibugan nato basta. Kato siya isayon na kito siya, no. Ang concept lang is you will make a program na mo input og number and then ang output niya is i-determine nimo kung unsa to siya nga klase nga number. So mura na actually ang inyong third activity. Okay? Okay, so let's continue. So we know this if statement, one of the conditional statement na kasagara or mostly magamit na to sa halos tanang code na to, no? Kaning if statement. So again, after the if, we call this one as the condition. This one is the condition nga mo answer kung sakto ba ni siya ang condition or dili. If sakto, then the Python will read the statement or the process inside this if statement. Okay? So kana. And also, pwede po ka mo ingon og kaning alternative execution. We have this if dili sakto ning condition dari sa if, then ang iyang basahon is kaning sa else nga statement. So we call this one as if else statement. Okay? Doon na po'y mga codes or program nga daghan siya og if else statement. Okay? Na po'y mga program nga daghay mga if else. So pwede ka mag if tapos else not else but if else if na pod else if hangtod sa moabot ka sa pinaka last. Okay? So unsay meaning sa else kay para di na ka mosulat og katong isa ka condition, pwede ra nimo isulat as else nga statement para if the if statement nga condition is wrong, is false, then ang buhaton sa Python is ang iyang basahon is kaning sa else nga condition. Okay? Else nga statement kaning nasa sulod sa imong else nga statement. Okay? So take note of the colon, kinahanglan ning colon, no? Bahalag walay space, else colon diretso. Bahalag walay space mo basa ra gyapon ang Python ana, no? But take note pod sa indentation. So you need to click the tab or pwede butangan nimo indentation dapat. I think ang indentation kung wala kay tab, kung wala tab imuhang say cellphone na imo gamit, I think ang tab kay murag 5 siya ka space ata. Tanaw na ko, murag 5 ka space ang tab ata. Notepad. So pwede ka mag 5 ka space. So if tab imong gamiton, di ata man sa F. Pero kung 5 ka space na, kung space imong gamiton, ay dili de. 5 ba? Sige lang, lantawa lang, no? Lantawa lang nato. Murag 5 ka space ata ang tab. Anyways, so that's in indentation. Okay? So kinahanglan na sa indentation para kabalo ka nga ang kaning naa sa sulod is ang nasa sulod mo yang basahon. sa C++, ang ilang gamit actually is if nga statement, then butangan niya og sa C++ ni siya, no? Butangan niya og semicolon dira and then naapod siya bracket diri butangan niya bracket dira tapos butangan niya close bracket diri sa pikas. Okay? Again, kung malimtan nimo na sa C++, then mag-error na imong code. Okay? But sa Python, dali lang, no? Gamay ra kayo og mga syntax nga imong i-consider. Only this one, the semicolon, the semicolon and the indentation. So that's why dili na gamito nato ning kining bracket because of this indentation. Kung naka-indentation, kabalo na si Python nga nasa sulod ang kani nga statement is nasa sulod sa else nimo nga statement or if nimo nga statement. Okay? Since the condition must be either true or false, exactly one of the alternatives will be executed. Okay, so kung false ang isa, kung false ni siya, then basahon niya is kanina sa pikas, basahon niya is kanina sa else. Muna ang mahitabo sa imong program, ang pagbasa sa Python. Okay, kung true ni siya,
then dili na niya basahon ning else. Okay? So, kana no? Kung naay true, kung makakita ang Python og true na, then the rest sa imong conditional statement kay dili na niya basahon. So, there are sa tamang sa true. Okay? Because naay times nga, for example, this one, we call this one as chained conditionals. Nakay daghan nga mga branches of conditional statements. Like for example, this, na if x is less than y, if this is true, then i-print niya ning statement. Okay? I-print niya ning x is less than y. But if this is false, maadto sa sunod nga statement na ako'y gitawag nga elif. We call this one as ang iyahang syntax is elif, but this is actually else if ni siya, no? So if this is false, kung false ni, mo diretso siya sa ikaduha nga statement. We call this one as else if, elif. And then if this is true, then basahon niya ning x is greater than y. I-print niya ning x is greater than y. Or else, kung false na po na, okay, dito sa pinaka-last, ihan i-print ni x and y are equal. Pwede po ka mabutang og daghan nga elif, okay? Last na rin ng else. Pwede ka mabutang no? If, elif na po, elif hangtod sa pinaka-last nga else, okay? So we call this one as chain conditional. I think magamit nato ni siya later, okay? So daghan, there are more than 2 possibilities and we need more than 2 branches. So we have this so-called chain conditional. So ang else, this elif means else if ni siya, no? Nakoy else, pero under that else nga statement kay na po ay condition nga if x is greater than y. So if you write it into, if you draw that in this logical diagram, ang iyang form is ingani, no? Nakoy if x is less than y, if yes, then i-print niya na. If no, then ato siya sa else if. Okay? If the else if is yes, is true, then i-print yan eh. But if kung dili siya true, then ato siya sa pinaka-last nga else. Okay? Question is, what if daghan kag else if, daghan kag if, elif, the question is, what if nay duha dito nga true, no? Nay duha dito nga true. Okay? For example, if true ni siya, and then ang elif nimo is also true, okay? Unsay may tabo, unsay basahon ni Python? Ang duha ba ka buok nga true statement or isa lang? Sa ang Python is kuan siya sa kinsay naguna, no? Kinsay naguna. Kung true na daanan kani, okay? Then i-break na niya na nga statement na dayon. Dili na niya ni basahon. Okay? So sa kinsay makauna, kung kung true na daanan sa taas, then ang kaning sa ubos kay dili na ni basahon din tanan. Okay? If else nga conditional statement. Okay? So depende sa makauna, no? Kung kinsay makauna nga true, mo to iyahang basahon. Kung daghan sila nga true, say kung true ning duha, kani true and true ni siya, ang pinakauna ra iyang basahon. Okay? Ang pinakauna lang ang iyang basahon. Okay? So we call this one again as chain conditional. Okay. So mo no, elif is an abbreviation of else if exactly one branch will be executed. So isa lang ka book yung execute, bahalag daghan pa to siya nga true dira. Ang pinakauna nga true may ang basahon. Okay? If there is an else clause, it has to be at the end, but there doesn't have to be one. So pwede nga wala, pwede po butahan mo else direct, no? Okay, so no, kani? Even if more than one condition is true, take note of this. Even if one condition is true, only the first true branch execute. Okay? So again, kung true ni siya, true po ni, then ayang basahon is katong pinakauna nga true nga statement. Okay? So kana no? If false siya, false ni siya, false hangtod mangita gid ang Python nga og statement nga true. So muna ang buhaton ni Python. Kung false ang unang statement, ato na pud sa pikas nga statement. Kung false na pud na, ato na pud sa pinaka-last. Kung nakoy else diri, ang iya lang basahon kung false ni tanandara, ang iya lang basahon is only the else. Okay, take note of that. Ang iyang basahon is only the else. Kung butangan mo else sa pinaka-last.
Pero pwede po ka di mabutang, no? Kung kabalo ka na ay true sa tulo, pwede po ka di mabutang og else. Pero kung kabalo ka nga usahay dili true ning tulo, then pwede ka magbutang og else. Meaning, kung false to tanan ng statement nga nasa taas, then ayang basahon is only the else nga statement. Kung unsa ang nakabutang nimong kung unsa nga statement imong gibutang sa else. Okay? So that's the chain conditionals. Okay? So say for example this one, no? Kung if choice is A, choice is B, choice is C, then lahi mo ang i-print ng mga statement. So ikaw bahala, no? So again, we call this one as chain conditionals. If else na condition. Okay. Doon na po'y we call this one as nested conditionals na ay isa kong condition but inside that condition is na po'y another condition. Say for example, kanino? This one is one condition. Okay? Isa ka conditional statement. And then, ang sulod sa else, if this is false, ang may tabo, if this is false, ang iyang basahon is katong nasa sulod sa else. Tama? Ang iyang basahon is nasa sulod sa else. And, as you can see here, ang sulod ni else is also a conditional statement. Sakto? So, we call this one as nested conditionals because nakoy condition pero ang sulod sa condition kay another condition. So, we call that one as nested conditional. Okay? So, if this is false, kung true ni siya, then walay problema, no? Kanira ang basahon. But if this is false, ang basahon niya is kaning nasa sulod sa else. And then, naanap po siya another condition. If x is less than y, then you have to print this. If else print x is greater than y. Okay? So, itry na to ni siguro, no? Na kung x and y are equal. So, let's try this one, no? Let's try this one. We call this one as nested conditional. Oops. Discussion ako, ha? Oops. Idle lang ta. Mag-idle ta. Idle. Okay. So, in this program, i-check na to kung oops, if I have two numbers, okay, if I have two numbers, tanaw na to kung equal ba sila, uh, uh, dako bang isa or gamay bang isa, no? So, muna ang example dari, no? This example, ganing ang sample program is nag-determine kung na ako, if I have two numbers, and then, i-determine niya kung equal ba itong number, less than ba itong number, or greater than a number. Say, for example, no? Yeah, nako input nga number, say x equal to input to ito enter your first number, for example. Ito na ko og \n, okay. And then y is kanigapon enter your second number. Enter your second number. Okay. Kulang pa, no? Because this is your x is a string. So, kinahanglan ako siya butangan og int dira equal to this one. Okay? So, pwede ka magbutang dira. Or, pwede po ka mag-ingani, no? Pwede rin po ka mag-ingani. Like, if I have y, input enter your second number, you can do z equals int y. Pwede rin po ka mag-ingani, no? Same lang na sila, no? Bale, ang y is a string, ang z is the converted integer nga y. Okay? Pwede ra na siya ingana. Okay ra na siya, no? So, your x is an integer. Okay? Your y is a string. So, you need to convert it to an integer, which is this z here. Okay? So, z na akong gamit, not y. Okay? So, enter your second number, enter your first number, and then we will use this if else nested conditional nga statement. So, if x is equal to z, akong gamit, no? If x is equal to z, then I have to print this one. Print, oops.
x is oops, is equal to y. Okay? Z dahil. Z akong gamit, no? Z. Okay? So, that, and then, nakoy else na po dayo, no? Else, if dili na sakto, kung dili equal lang x ug z nimo, z akong gamit, no? Else, I have another statement. If x is less than z, then print, kopyahan ko lang, print x is less than x is less than z. Okay? And then, else na po ko dire, print of course, tulo raman ka output dapat, no? Is it x equal to z? Is it x less than z? Or x is greater than z? So, tulo raman ka book ang posible niyang output. Okay? So, nako ingani nga code. Okay? So, unsa ni nga code gali? I-determine niya kung equal ba ang duha ka number, greater than ba ang isa, or less than ba ang isa. So, ingani ang iyang pagka-code. Okay? So, I use nested conditionals to determine unsa to siya klase ng mga numbers. Okay? So, na ako x is equal to z. Sakto rin, no? X is less than z. Okay, run na to, no? Let's run this one. We have unsa gayud pangalan ani? Two numbers. Okay. Okay, so say for example, if I enter 89 nga first number, enter my second number, say unsay gusto nga number? 89 po, no? Kung equal silang duha, then ang iyang basahon is only this one, right? If equal silang duha, then ang basahon niya is only the if statement. So nako 89 is equal to 89, okay? Another one, say for example, 58, then ang isa is 96. So ang basahon niya, since your first number is less than 96, your second number, then ang basahon niya is kani nga statement. Okay? So kana yang basahon nga statement. Another last nga possibilities, if I have 98 and then ang isa kay 45, then ang basahon niya is the else nga, ang basahon niya is ang else nga statement. Okay, so ingana lang, no? So 98 is greater than 45, 58 is less than 96, and so on. So kung sayo pang imo kung may nag-error, for example, ang mutata kay kaning instead nga kaning second first ug second number nimo is 98 and 45, and then ang resulta is less than ang butang, then we call that one a semantic error, no? Na ay mudagan siya pero dili mao ang imong result. Okay? We call that one a semantic error. Okay. So ingana lang siya kasayon, no? Sakto ba? Ingana lang siya kasayon. So sa inyong assignment, dali ra kay sa inyong activity, actually sayang na ito yung activity, no? Compared to this one. Yes? Melchora, yes. Hello? Si Melchora ba to? Melchora? Naka-question? Wala. Okay. Natukuan ako sa Okay. Sige. tukan ako. Okay. Okay ra, no? So na ako Ay sir, nawatanan yes. na lang ko sir. Yes. Yes, Melchora? Sige. Sige, padayon ta, no? Padayon ta. So, in this code, gidetermine lang niya kinsa ang dako o kinsa ang gamay sa duha. Okay? So, kung dili ka gusto aning int, pwede po ka basta you need to convert the input string, the input kaning string value into integer. Okay? Kinahanglan nimo i-convert into integer. Okay?
Okay, so we call that one as nested conditional. Kung ako'y condition inside a condition, then we call that one as nested conditionals. Okay? Next, so muna yung nested conditional, no? If you have this uh, logical framework or diagram, so na siya daghan nga mga conditions like x, y. Take note basta diamond, no, kay conditional statement na siya, no? And then ang rectangle is a process, is a process, okay? So if x is equal to y, then if yes, print equal, then end ang imong code. If it is no, then add to ka sa else. Okay? If it is yes, then print the less than, then end ang imong code. If it is no, then add to ka sa else. Okay? And then that's the last statement. So that's nested conditional. By the way, no, sa exam, um, posibleng ipadraw ta mo og ganing logical diagram. If I have a code, then draw the diagram of that one. So you have to draw this one, okay? And also, so i-remind ta mo da ano sa exam na to, ato exam kay live nga exam, okay? To exam is live nga exam. So proctored exam, no? Proctored exam. Yes, kinsa to? Hmm. Unsay kalayan sa print? Unsay kalayan iranas. Okay. Unsay kalayan sa print nga quotation o kanino o kaning duha. Same ra na sila actually sila. Same ra na sila. Pwede ka mo gamit ani. Pwede po ka mo gamit aning kani siya. Yeah. If you run that two, ang result is same lang. Ang iyang result. Okay? Okay. Again na, your exam, sa atong mga long exams, okay? Sa atong mga long exams. Hapit na ta actually mag long exams, no? Kay nakahuman naman tag tulo ka chapter. Mahuman na nato ng tulo ka unit. So, mag-exam na din talaga. And proctored exam siya, meaning mag-meet ta sa Google Meet. Then, live siya, no? So, kailangan makita na ko inyong mga naong. Okay? So, dapat makita na ko inyong mga naong nag-answer sa exam. Okay? So, multiple choice ano. Tanaw i-check ra nako unsa klaseng exam akong kuanon para ah ma less ang cheating. Live, Yes. sir? Yes, live ang atong exam ko. Sir? Ay, Yes. Yes, Chirian. sir. Ang ano lugar, sir? Ang mga hinay og signal. Sige lang, depende na Ang sa mga kanang ano, sir, yes. unstable na signal. Ah, pwede ka mo chat daan if unstable imong signal or dili kung makatake ka ng exam. Pwede mo kumuhatag og tawag kani kanang another exam for you, no? Pero dili na para sa tong exam. So kana no, kung dili stable imong internet ana then mo take na ka sa lain nga adlaw magana or sa lain nga time baka pero live lang gyapon. Live gyapon siya. Yes, Melchora. Hello? Hello? Wala na siya. Karon ka mag-quiz, sir? Dili pa. I-announce lang ako kalos sa mag-quiz. Okay? Sige. Kanos sir? Ako lang i-announce later na siguro pag mahumanta sa kuan. Yes, Sheila? Sir, imo ra kaning maghatag kag attachment sa third Yeah. activity, sir. Yeah, asa? Katong sa third. Tama. Wala pa ko naka-attach din, no? Tama, no? Attach na ako. Sir, mga Makalimot yun ko. po recording, sir, sa atong gahapon na meeting. Yes. Wa pa na ako na-upload kay hinay kay mo internet din man. Sige lang. I-upload na ako to later. Oo. Activity 3, 50 points. Due date is on 23. Okay. Okay. Sige.
Presentation, yeah, i-attach po na ako presentation. Ako lang i-attach ron kay kalimot ko no. Attach na ako ron kay para di na ko moingon-ingon nga later na no. Pero ang pag-upload ang video i-upload na ako later no. Kay hinay gyud kay internet. Oops, ano to? Oops. Hello, sir. Yes. Morning, sir. Yes. Pwede to ibalik tong presentation ko to itong gihatag ng example karon sir kay naglibog po Example. ko to sa dakuan na Kani di mura na nakuha sir. Kani siya? Katong imong gi-present sir, katong gi-present katong isa sir. Kato bitaw Ah, example ka nga. kani siya? Katong hingira na siya sir. Kani siya? Kana siya sa dili magra na nakuha ng good. Sige daw, pakita ko sa Kung imong code. gitay, Sige daw. basin mali na sa niya sir. I-try ako na lang. Sana. Paki-share daw ko sa imong screen. Ano to? Sige daw. Ayaw butang quotation ang Y. Kay mas string na siya, no? Kana siya. Mas string na siya, no? Kana. Ayaw butang yung and then kanang Z pod. Double kana. Tapos your comma kanang sa kanang bitaw. Kanang if is equal to then quotation mark then comma Z. Nakaano mo? Walay comma dira kuan. Double equal na siya Albert. Kana double equal. Okay, and then next nimo kanang is equal to. Check imong is equal to quotation mark and then comma Z. Kana siya. Kana. Naguna ang imong comma. Kana. Tapos, check na to. Sakto na na. Okay na na siya. Walay, colon na siya. Colon na siya. Kana. Okay. I-indent ni mo kuan. Tab kana. Okay? Okay na siguro na. Okay. Okay na? Okay. So, yeah. Okay, tapos ka. Okay na? Ako sang paano so ito ang slides chapter 1 ug 2 lang sa later na lang kay ako nakapulat na ako pilon na akong chapter 3 na lang. Okay, sige, let's continue, no? So ito share screen. Okay, let's continue. So, kita nested conditionals. Okay, nested conditionals. So, we have that. And then, yeah, we have this. Logical operators. If na ko in nested conditionals, usahay kay dili kay siya nindot nga code or libog siya lang taon imong code if mo gamit kag nested conditional. So, usahay ang mga programming kay i-avoid nila ning mga kaning gitawag nga nested conditionals. So, to avoid this one, pwede nimo ma-simplify ning nested conditional if you use logical operators. And kabalota, no? Natay tulo ka klase nga logical operators, the and, the or, and the not. Okay? So, the and, the or, and the not. So, and as you can see here in this example, kani, ang first nga code, this code is a nested conditional, right? Nested conditional siya kay na ako'y F statement sulod sa F statement.
So as much as possible kay avoid nato ning ingani nga mga codes. Pero kung di gid siya ma-avoid, then you can write nested conditionals nga program or nga code nimo. But pwede nato ni siya ma-simplify into logical operators. If you use logical operators kani, if 0 is less than x, then if this is true, okay, then basahon niya nasa sulod, right? And then pagbasa na sa sulod, nanap siya another condition nga if x is less than 10, then basahon niya ning nari. And as you can see here, pwede nimo na siya masulat actually og if 0 is less than x and you will use logical operator nga and x is less than 10. If this is true and this is true, take note kung true siyang duha, then basahon niya nasa sulod. Okay? Kung false ang isa, kung false siya, then iharaning laktawan nga statement. Okay? So ingana siya, no? Pwede ka mo gamit og nested conditional or pwede po ka mo gamit og logical operator. Same lang na sila actually, makasave pa ka og space, sakto? If you use logical operators, makasave pa ka og space. Okay, 3 lines man eh. Compared to this one which is 2 lines lang. Okay? So kana no, nested conditionals, you can simplify it using logical operators. Okay? So again, ang and kay statement siya nga tinuod nimong conditional if true ni siya and true po ning isa ka statement. Kung naisa nga false, then dili basahon sa Python ning imong if statement dara. Okay? But if you use or, kung gamit kog or, no? Naala sa ilahang duha, kung naisa sa ilahang nga true, then basahon niya automatic ang nasa sulod sa imong if else nga statement. Okay? If else nga statement. So that's for this again, logical operators. You can simplify nested conditionals to logical operators. Okay. I think this is the last topic sa chapter 3, the catching exceptions using try and except. Try and except. Okay. Say for example, na ako'y code nga mo enter ko og number, no? Mo enter ko og number kato bitang try nato tong say let's try we call this one as try and except, no? Na code na ngani. Kanina lang atong gamito, no? Kani for example. Kanina lang kay para dali, no? Open na po ko. Open a new file there. New file. Let's try this one. So, we will use try and except nga syntax para kung naay error imong code, pwede ko magamit og try and except. Okay? So, usahay na error. So, tanaw na to, no, kung asa ang error ani karon. Let's try this conversion of Celsius to Fahrenheit, for example. Di na lang. Taas man no? Taas man na siya. Pwede na kami magsulat ana. See, for example, z equal to input x, enter a number. Okay. Enter a number, for example. Oops. Kulang isa. Ana. Okay. And then so na ko x nga number, and then I have my equation, for example. Say y equal to x. Pangit man, no? Enter a number. Say your age. Enter your age. Okay, enter your age. Okay. In years. Okay, and then I want to convert it to dili x ang gamit, mnemonic variable lang ang gamit, no? Kani for example, age equal to input, enter your age in years. Okay, and then I will convert this one. I will convert this into seconds. Okay, the age into seconds. So age say in second,
taas kayo, no? Sige lang. Is equal to age. Saan ka itong conversion sa kuan gali? Years to years to taas mo kayo, no? Seconds. Pila ka na? Years to days, and then days to hours, and then hours to seconds. Sakto? So na ako'y conversion nga 1 year is equal to 365 days, and then 1 day is equal to 24 hours. Hindi na kabutang ako ng parenthesis. Oops. And then 1 hour is equal to 3,600 seconds. Sakto ba? So, my age in year is equal to this, and then age, I will convert this into seconds. So, we have age times 365 times 24. Sakto ba ni? 365 days, 24 hours, 3,600 seconds. Okay? And then I will print my age in seconds is age, pwede ka mo gamit og underscore, no? Age in seconds. Okay. Okay. So, I have this. If i-run ako ni, so dali lang, no? Akong gibuhat, mag-enter ko og number, akong edad, and then I will convert it to seconds nga nga number, nga values. Okay? Age in seconds. Okay. Tapos na, butangan og comma. Kana. Okay? So, if I run this one, save age in seconds. Okay, so enter your age. For example, my age is, kila ko edad? 21. Okay? So, i-print niya is my age in seconds is 6 million blah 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 seconds. So, nga, no? Ang problema is this. What if ang akong i-input nga value is not a number? Okay? Again, what if input na nga value is not a number? So, unsay mahitabo? Say for example, kung i-run ako ni, no? I-run ako na. Say for example, akong ibutang enter age in years, akong ibutang kay Ruel. Ruel is not a number, no? Unsaon pagbasa sa Python? If you enter this one, dili niya basahon, no? Because Ruel is not an integer, so mag-trace back siya, no? Invalid imuhang gi-input nga value, which is Ruel, right? So, dira na mosulod karon ang kaning gitawag nato nga try and except nga command, okay? Para ma-avoid nato ning error, kaning trace back nato. Bisag unsa akong ibutang diri, no? So na usahay kung kabantay mo na usahay nga pag-click nimo kay mayon siya nga please try again. Morgana bitaw. So pwede nato na sa i-embed sa ato ang code, okay? So kung dili number akong gisulat, then pag enter nimo to avoid this error, mubutang ko diri og try and except nga command, okay? So akong buhaton is isulod na ko ni tanan sa try nga command at try nga syntax, okay? Sakto ba? Okay. Okay, so na ko. Yeah, butan ako siya sa try nga command. Okay, kaning tanan, dili na ko butang, no. Sulod na ko ni sa try. Kaning siya. Okay, then nagyapon sa indention, no. Dapat kinahanglan butanan sa indention. Indention means nasa sa sulod ato nga statement nga try, okay? So first is again para ma-avoid nato tong error, kinahanglan nato sa ibutang sa try and except nga syntax, okay? So enter your age in years, then try this one. If lahi gay nga number ang ibutang, if dili mao ang value nga iyang ibutang, then ayang basahon is kani except, okay? So nako except print, pwede ka bisag unsa imong ibutang diri, no? Print say invalid number, please try again, okay? So unsa kay ni? If ang input nimo nga number, if input nimo nga value is a number, then basahon niya ning nasa try, okay?
But kung dili gali number imong input say any value, pwede letter unsa ba? Imong pangalan ba ka unsa ba? Ang yang basahon is kaning nasa except. Okay? So to avoid the error, no? Para ma-avoid nimo ang error, butangan nimo siya aning try and accept nga command. So if I run this one, so wala ko gi-change sa ako ang coding, no? Wala ko gi-dungag nga mga variables kaning age in seconds and kani. Ang ako lang gidungag is katong para ma-avoid nimo ang error nga message. Okay? Katong traceback nga message. Traceback nga error, no? So for example, no, nako enter your age 30. So wala problema if number imong ibutang, no? Pero kung dili number ang akong ibutang, say Rowell. Say pa ni. Dapat wala error. Nganong wala man siya? Int. Ano ni siya? Dapat invalid. Asa? Please. May save pa ni. Check na ko. Oops. Print. Sakto man. Dapat wala siya error, no? Try, except, invalid number. Sakto man siya. Ano man eh? Oops, save. Hindi na po siya. Isunod mo na ako sa sakto man. Anong may error? Dapat wala siya error, no? Dapat iyang basahon is kaning nga statement dari. Okay, kaning nga statement dari. Time sa age in second print. Sakto naman. Input. Okay. Okay. Ang mahitabo man gud kay error na sa daan dari, no? Because you convert the age nga value into integer, no? Error na sa daan dari kay gi-convert na ko ang variable nga age into integer. So take note, string ni sa daan, no? Kaning input kay string ni sa daan. Okay? So ako ibutang is nakoy say age na siya, no? Then I will convert it here sa try. Convert na ko ang age to let's say 1 into integer. Okay, convert na ko siya into integer. Ang kaning age na ko, no? So napakoy 1 dari. Okay? So kanino? Again, why is it nga mag-error siya? Because pagbasa pa lang niya sa pinakauna nga code, kay since letter akong gibutang, letter akong gi-input, di na niya mabasa because gi-convert na nimo daan ang age into integer. Okay? Gi-convert na nimo daan sa first nga statement pa lang, gi-convert na nimo daan ang imuhang age nga variable into integer. So, error na sa daan dira, no? So, ayong buhaton is para bisag unsa lang ni nga number dari, no? String siya nga number una, and then I converted it inside the try ang imuhang age nga variable into an integer. Okay, so if I run this, na to ni, no? So say years, may problema kung years, kung number imong ibutang, pero kung letter imong ibutang si Ruel, so ang iyahang basahon is ang except nga statement, which is invalid number, please try again. Okay? So, summary ni sa katong mga na mga program or na mga website nga kung masayop ka og click or masayop ka og type, ang ilahang i-response sa imuha is not an error, is not a traceback, but an error message. Kani ngani, no? So, please try again, please input another number, and so on. And so on and so forth. Okay? So, again, to avoid this error, okay? To avoid that error, you can use try and accept nga command. Okay? To avoid that error. So, that we call that one as catching exceptions using try and accept. Why problema, no? Kung okay ra magyapon nga di mo butangan og try and accept. Pero ang may tabo manggod kay kung for example sa inyong activity, no? For example sa inyong activity,
Usahay kung mo-input ko og number lang mo dapat ang i-input no. Pero kung mo-input ko og letter diadto, then dili mo trace back din siya no. Dili niya basahon ang imong gihatag nga value. Okay? So para ma-avoid na siya again, you can use try and accept. So pwede niyo sa embed sa inyong code sa activity 3. You can embed the try and accept na command sa inyong activity number 3 para ma-avoid nato itong mga trace back or katong mga error nga messages nato no pag run nato sa ato ang program. Yeah, and that's it. I think mura nito. Yeah, I think mo ni ang last na topic sa chapter 3. Yes. Sir, Yes. naunta ko itong question, sir ba? For example, lugar, sir, magpa-answer me sa among gi-program nga para sa ana. Tapos, kanang mag-fill up siya sa iyang answer, then, pwede lugar na mo, kanang ang answer nga yang gi-answer, sir, kanang, pwede lugar na kanang amo ang i-save, i-record iyahang answer, sir ba? I-record. Ibutang mo sa like Word file, text file. Ay kanang ihatag man namo sa iya ang program para anseron niya. Tapos kato dayon iyang gipang answer, sir. Kanang pwede namo siya kanang save nga kanang matago namo iyang giansiran. Say matago. Bali ma-save niya sa ma-save ay kanang ma-save nimo ang iyahang gi-answer. Save nimo yang gi-answer. Or screenshot lang nimo unsa may pasabot nga. Really, sir, after example, sir, katog di ba naghimo kag program tapos imong gipa-answer. Kato dayon iyang answer after niya og human jud tanan, sir, kay kanang bisag i-close na niya ang program kay nagapon kay access sa iyang gi-answers, iyang answer, sir. So mara sa lagi i-sulat i-save nimo ang katong tanan in a Word file murag in a text file nga. Yeah, pwede na sa but later nato na sa discuss katong i-save nimo siya sa Word.txt nga na. Di ko sure sa imong pasabot. Dili ko sure sa imong pasabot basta dunay program nga for example magkuha kag data for example. Magkuha kag data like like you print the 1 2 3 4 up to 1000 and then gusto nimo nga i-save nimo to sa into a text file, pwede na siya. Pwede mo siya ma-save into text file, into Word file. Usually kay text file ka mo save. Usually kay sa notepad nimo siya ma-open or what. Nga na. But later na siya. Bisag asa yeah, sa to? Sige, sir. Sa to? Kanang bisag kanang ihatag nimo ang program bisag kay kinsa, sir ba tapos kung kinsay maka-answer, sir, kay maka-access ka sa iyang mga answer. Maka-access ka sa answer. Kanang selby kung bisag anytime, sir, basig naay mag-answer, sir ba tapos kato dayon iyang answer kay mo automatic dayon nga naa na kay record. Okay. Murag log file siya, murag i-log niya ang katong ang ginana. Saan siya? Pwede man siguro, pwede ata na. Pwede na siya. Sige lang, lantaon ako na siya chirian. Wa po ka try na pod. Sige. Pero nana siya kana like for example kanang sa mga websites for example nana sila mga log file. Mag-send ka og email, nana sa mga log file dapat. Okay. Okay na. So that ends our discussion on chapter 3. So mo ni karon ang si Melchora. So mag-announce ako Melchora no sa atong first quiz. Sir? Mag-announce na ko sa first quiz. Our first quiz will be on Thursday next week. Okay? Yes, sir. Okay, so again, first quiz nato will be on Thursday next week. 8:30 ta mag-start pero taas sa oras 8:30 to 10. Okay? Again, live siyang exam. Okay, so I will post the exam in the Google Classroom. And then dapat Sir, multiple choice or multiple choice or mga programming gyapon. I-announce na ko siya later na lang. Kay wala pa ko ano unsa akong buhaton para ma-avoid na ko ang para ma-less cheating bitaw siya. Gamay ra ang kanamo ko lang problema kanang wa ko balo no sa inyo na rampant ang cheating like right but wala ko ningon nga mag-cheat mo no wala ko nang ingon nga
nga mag-cheat mo. But night chance, no? Night chance nga maka-cheat mo. So, magunaw na pa ko og strategy how to avoid that one. Para magamay ang kuan. Kanang pag-cheat lang. But again, wa ko na ingon nga mag-cheat mo, pero doon na mo chance, no? Night chance nga. Kung tagaan kang chance nga mag-cheat din. Usahay, maka-cheat ka usahay. So, i-avoid na to na, no? Because, kung mag-cheat mo ta, ato ra man kaugalingon na tong gilat ko. So, kana, no? Night timer, sir. Yes. 8:30 to 9 siya. 8:30 to 10, no? 8:30 to 10 ang ato ang exam. Live nga, I will give you PDF sa questions. Then you will answer it. Take a picture of it, then submit it in our Google Classroom. Dili sa Google Form. Send na lang dire, sir. Isa to? Dire na lang sa message, sir. Dili na i-send sa maghimo man ko nagkuan sa Google Classroom. Kay mawala man siya dire kung sa message lang ang answer. So i-attach niyo siya sa Google Classroom na lang later. Okay? So mag-send ko PDF na questions. Okay? Questions in PDF, and then you will answer it like sulat lang, written answers. Then take a photo of it and then upload it sa Google Classroom. So, pwede ko mag-multiple choice, yeah. But, uban po na klase nga type of exam. But then again, kuha na to, no? I-less na to ang tong cheating nga mga. But, lagi, kabalo ko, no? Kabalo ko nga, lagi chance nga nga na. Pero, kana, no? But, I encourage you na dili mag-cheat, no? Kay para, kanang confident mo ba na kanang sa tawag ni kana inyuhagin ang answer bitaw nakasabot gid mo nakasabot gid mo sa klase or what. Okay? So ang coverage is from chapter 1 to chapter 3. So i-send na ko karon ang katong presentation, ang slides. So nara dito ang tanang question nata. Halos na dito. Okay. Any questions? Wala na? Yes, lumingkit. Sir, pati din tong recorded, sir. Yes. Tama. I-remind ko always kuan lumingkit ta kay usay makalimot ko sa. I-remind ko always Okay po, sir. chat ko sa Facebook. Sige. Thank you. Thank you so much. Yeah. Stop sa na akong record.